Guys, kain na tayo guys. Ang ginawa kong tuyo. Third fish. Kain na. Hi guys. Welcome to my live vlog. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Ito na naman ako, ang inyong boring na host. Magbabalik. Pero kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, pakiclick naman po ang bell on so you can notify my next video. Ngayon gagawa ko ng dry fish. Pakita ko sa inyo kung gaano ko ginawa yung dry fish ko. Sige, samahan niyo ako. Guys, ito na po yung gawin kong dito sa UAE ang init dalawang araw ko lang tuyo na siya. Tapos kasi ako nung una ilang minuto lang yung seconds lang yata yun. Yung gumawa ko na tutorial paano gumawa ng dried fish. Gawin natin yung ganito kasi ito yung makaamoy. Tapos na, ready to put in the sun. Lagay na naman natin doon sa bus. Guys, ready to put in the sun. Okay. Tapos na po tayo
butterfly. Let's go na pag pangkulad. Lagay natin sa sun. Now, ready to put in the sun. Ano lang natin. Ilagay ng papihaya para dali lang siya matuyo. Ayun. 2 araw lang yan. Tapos na. Tapos na siya po. Hindi nakapag-indasan. Ito na po ang dry fish ko. 2 days lang to. Super tuyo na po. Ready to eat na po. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you can see my next video. Bye bye. See you and have a blessed day everyone.